Last year, ininulsad ng SNA ang Project Hero kung saan pumunta kami sa tatlong lugar para mag-hold ng basketball clinics para sa kabataan. At ngayong taon, ipagpapatuloy namin ang Project Hero pero this time, volleyball naman ang aming ituturo sa youth. And here to tell us more about this project are Isa Molde and Tots Carlos of the UP Lady Maroon, si Coach Ken Ukang ng Heroes Volleyball Program and SNA Channel Head and Project Head Vince Rodriguez. Sir Vince, Coach Ken and uh, Isa and Tots, uh, welcome to the score. Thank sir Vince, uh, simulan ko na sa This is phase Two of our Project Hero. Na simulan natin sa basketball, ngayon naman volleyball ang ating focus. Ano ba ang background natin dito sa Project Hero, sir? Yes, uh, nagsimula tayo last year, 'di ba? Nakasama ka doon sa basketball clinic natin. Siyempre, sikat na sikat ang basketball sa ating ano, sa ating bansa. Um, and we were successful I think we reached about 120 kids we taught them uh, we did some clinics with them and it was a very very good experience and as you know um lumalaki na rin ang popularity ng volleyball so this year we said that you know we wanted to try volleyball because uh, it's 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 you know we can touch more kids by having both boys and girls joining the the clinic So that's basically what we want to do. We want to inspire these kids. We want to get them to, into sports to teach them the value of sportsmanship, uh, discipline, hard work, determination. And hopefully, they will learn something from it and have a positive experience so they can. you know, it arm them in facing challenges in life. Magkaroon sila ng konting lakas ng doob, makasama nila yung mga idol nila sa na makapaglaro sila kasama yung idol nila. So, we hope they'll have a positive experience from this clinic. And speaking of idols, kasama natin si Isa Molde at Tots Carlos. But before I get to you girls, I'll talk to Coach Ken. Coach Ken, swak na swak ang uh, tawag sa project nyo na Heroes Volleyball Program. Sa aming project dito sa SNA which is Project Hero. I heard you started HVP in 2015. We started Project Hero last year and now nagsasanib pwersa tayo para sa second phase ng Project Hero. Paano po ba nagsimula ang HVC? Oh yeah uh, the hvp started uh two thousand and fifteen we 're like um, um, coaches coming we 're a group of young coaches that we want to share volleyball in our own little way and then uh, we found out this um, this group of people who are really uh, into the sport as well because uh, the hvp score um, program is for the adults volleyball program as well as we do have our grassroots. But then, um, why did we call ourselves heroes? Is that um, maybe we just want to, um, uh, every one of us are a hero in our own lives, and uh, we want to see, I mean, we want to, volleyball has been uh, in great um, challenges for the past years, dito sa Pilipinas, and uh, we want to bring it back through our own little way. So that's why we came up with a hero's name. And Coach, I understand that every month, meron kayo mga tinuturo ang mga grupo ng bata in different parts of, of Metro Manila. Now, how will the volleyball camp change here with Project Hero? Ano po ba yung mga pagbabago na maaasahan ng mga sasabak dito sa project nato yeah uh, it's kind of challenging as a one day lang sha when I mean, we go to these communities we want to be there and uh we want to um uh we want to be a an inspiration to these young kids that uh they, they, they can reach their dreams to just like ours as well through through volleyball i mean um we we well the idols are here me to, to testify um how did their lives change through the sport so you want to teach them the basics uh how to uh, how to play the volleyball and um you know, the basic rules so that uh, when we leave their community, they can establish their own volleyball games. At sigurado ako na sa lahat ng mga nanunod ngayon, they're very interested to find out kung ano ba ang kwento ng isang Isa Molde at Tots Carlos. Isa, nang galing ka sa Cebu, paano ba nagsimula ang iyong volleyball journey? Ako siguro dati, hindi talaga ako into sports. Mm -hmm. Dati, lakad-lakad lang, tapos sumasali ako ng pageant-pageant. Then... One of my teammates sa uh, UP. Yes. Tinawag niya ako, nagla-lunch kami nun, tinawag niya ako, sabi niya, pinapa-training ka ng coach doon. Sabi ko, bakit? Natakot ako, syempre. Kasi yung, yung boses niya, sabi niya, pinapa-training ka ng coach doon, bilisan mo, pumunta ka na. So, pumunta na lang din ako. Simula na, nag-start na ako mag-training sa kanila and na-enjoy ko naman yung volleyball. So dahil lang sa isang do mm -hmm. kaibigan, doon nagsimula ang iyong journey mm -hmm. sa volleyball. Si Tots naman, from Lubao, Pampanga, paano nagsimula ang iyong volleyball journey? Uh, first, first love ko talaga is hindi volleyball. Okay. It's badminton talaga. Mm. So grade 4 ako, grade 5 ako, compete akong badminton. So hindi naman ako ganun kagaling, pero I'm trying. So, and then yung kuya ko is Gerald magtoto Uh, uh player siya ng UP dati. So, siya yung setter. Yes. Um, in-encourage na ako maglaro ng volleyball. Uwi siya ng bola sa amin. Like, laro tayo, ganyan. And then one time, uh, grade 6 na ako. Medyo nakakaintindi na ako ng konte konte. So, yun. Uh, in-explain niya na If you play volleyball, mas magagamit mo siya in the future. Like now, nakakapag-aral ako, na-scholar uh, ako na high school dahil sa volleyball. So, hanggang ngayon, um, sa UP, nakakapag-free tuition. As in, sobrang wala talaga akong binabaya dahil sa volleyball. And, ayun, nag-enjoy naman ako. And, hanggang ngayon, uh, tinutuloy ko kung anong pangarap ko. Siyempre, may mga, like, pro. Okay. Nakikita ko sa inyo, very excited kayo. Ganadong-ganado kayo na ikwento sa amin ang iyong simula as volleyball players. And I'm sure you're very excited to meet the kids in Mandaluyong tomorrow. But going back to Sir Vince, Sir Vince, working with Lingkod Kapamilya, paano nyo po ba na-determine kung anong mga barangay ang talagang nangangailangan ng tulong at para maturuan itong mga bata ng volleyball? Lingkod ka pamilya has uh, partner community. So sila nag-identify ng communities na kailangan, na may need. So we work hand in hand with them. They cho chose communities na alam nila kailangan. So these are depressed areas um, with, you know, I think a lot of children also. So I think ang, ang iniisip nila is, you know, depressed areas to eh. Hirap ang mga bata, hirap ang families. Wala silang masyado opportunity. So it's a good opportunity, opportunity na yung mga bata can, you know, take their mind off things for a while, makipaglaro sila, makita nila, again, makita nila yung mga idol nila. So just to be able to relax and be children and have fun. So we expect it to be fun. I mean, you know, hindi naman hardcore training to na katulad na ginagawa nila, napapahirapan, di ba? But gusto nun talaga na ma-experience sila na, and sana rin, siyempre mag share share um, yung, yung idols natin, mag share tungkol sa kwento nila sa mga bata. At least realize sa mga bata na, hey, you know, we have a chance. If we work hard, if we do certain things, meron rin tayong future. Eh. So we just want to be able to inspire them in that way. So Lingkod Ka Pamilya is helping us hook up with the communities that, that need uh, that inspiration. So bukas, ang una po nating focus ay Mandaluyong City. Yes, and then on April 19, we will be going to uh, Marikina naman yes, Marikina. coach Ken, going back to you ano ba ang may expect ng mga bata because when we started this with with basketball we had about 40 kids every saturday we were in bulacan navotas and qc sa barangay up campus so ano yung may expect ng mga bata tomorrow uh nagbibiro nga ni si Servants si na hindi naman ito sobrang hardcore na training. If if you're a kid and you're going to be part of Project Hero, ano yung may expect nila bukas. Yeah, um, of course uh, it will be fun and uh very um, we are bringing in our uh, passionate uh, coaches to to inspire these young kids. So, um growing up, uh, I want I want I just want to play volleyball also na it's all about fun lang. So, yun yung inculcate namin sa kanila tomorrow as well as uh, values as maybe uh, so that uh when uh, Uh, they, through this um through the sport uh, they can be better uh, better citizens of our communities okay yeah. now isa thoughts i'm sure you want to meet the kids tomorrow i'm sure you want to tell them a lot teach them about what you know about the game meron ba kayong mensahe sa mga bata uh, words of advice na gusto nila maging katulad ninyo in the future uh advice ko lang is uh, hindi naman ako agad uh, ganto nung no, naglalaro ako, dumaan din ako sa mga volleyball camps, sa mga laro sa kalye, kasi yung pampanga naman, hindi naman siya gano'n din ka-ayos ka, gan, ka ayos yung program, like dito sa Manila. So, well, hard work talaga. Hard work talaga and sipag. Tiga, siya talaga yung maglalagay sa'yo kung kung ano yung gusto mo. Parang coach na coach <laughs> ang dating nga yun, Si ano naman? Coach Isa naman. Siguro, like what, thoughts Um, siguro ako din naman dumaan din sa barangay-barangay palaro, milo syempre doon naman nagsisimula lahat so have fun lang talaga Sir Vince, uh, Coach Ken, bakak meron pa kayong gustong before we begin tomorrow ang ating uh, project Hero for 2017. Yeah, we, we just wanna invite uh, all the communities out there that um, we wanna be part of your volleyball programs as well. So hopefully we can uh, we can reach more communities through this program and uh, yeah, don't forget to uh, check us out at the Heroes Volleyball Program uh, Facebook and Instagram for all of our programs year-round. So ayun po, uh, magsisimula na ang second phase ng Project Hero ng SNA. Kasama na ang Heroes Volleyball Program ni Coach Ken Ukang. Sir Vince, thank you so much. Coach Ken and uh, the girls from UP, maraming maraming salamat. And uh, thank you for helping us out here in SNA. Hi guys, keep watching The Score for the latest sports updates. And don't forget to subscribe to the ABS-CBN Sports in Action YouTube channel.